Ano po mali spelling makanya kan ka? Nung mali ang spelling pangapay mo. Yes, yes. Yes, so. Sir, sandali lang. Nasa comedy lang ako. Sabi na, hindi ka nung muna file. Madambot lang nga, nanyapin na... Wala kami ako. Hindi ko na kami po tao. Nanday ka parang ali ba? Ano po para again? Ano? George? Ano po rin? Kita ko. Ikan kinontra kong lahat. Sabi-sabi na lang po. Kaya ka na sinista pa. Nasumabog ka ng dede eh. Bebe lang, George. Meron nga binyo na porsyento. Daman-daman na ako. Kapaletrato lang. Ito mismo may kaya. Meron, ma'am. Ray, letrato mo na rin ang makaitang form. Pagpagpota ka dyan. Kami gaganak ka. Okay na?